Tao po. Awil po. Hoy, umalis ka nga dyan. Ako ang nauna. Di mo ba ako kilala? Ako ang tigasin dito. Doon ka bumili sa kabilang tindahan. Huwag dito. Pabili po. Sabi ko nga, boss. Doon na ako sa kabila. Kakatakot naman yun. Bibili lang eh. Hoy, huminto kayo. Tigasin daw. Tingnan natin galing mo. Berto! Saan ka na naman galing? Huwag kang maingay, darling. At bakit hindi ako mag-iingay, darling, ha? May sumusunod sa akin. Pagbigyan mo na ako ngayon, darling, kahit ngayon lang. At bakit naman? Sino sumusunod sa'yo? Siguro may ginawa ka na naman, no? Wala, darling, basta sumunod ka na lang sa sasabihin ko. Ngayon lang, ha? Oh, darling! Magluto ka na! Gutom na ako! Abay, tigasin nga. Ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Magluto ka na! Nanggigigil na ako! Mamaya ka lang. Pagkatapos mo magluto, maglaba ka na! Wala na akong may susuot na brief! Mapapasana all ka na lang. Nanggigigil na ako. Nagtitimpi lang ako. Pagkatapos mo maglaba, maglampaso ka! May isip ka ba? Anong lalampasuhin ko dito? Eh, lupa lang to. Basta sundin mo na lang yung sinasabi ko, huwag ka nang sumagot! Totoo nga yung sinabi niya. Tigasin siya. Ayos, wala na. O ngayon, wala na. Baka ngayon pwede na ako magsalita. Oo, darling. Salamat ha. Anong salamat? Ang dami mong sinabi sa akin, ha? Sino magluluto? Ako, darling. Sino maglalaba? Ako din, darling. Sino maglalampaso? Anong lalampasawin ko dyan, darling? Lupa yan. Maghanap ka ng lalampasuhin mo. Kung ayaw mong lampasuhin ko yung mukha mo. Huwag ka nang magalit sa akin, darling. Gusto mo, mamayang gabi, papaligayahin kita. Ang dami mong alam. Hindi mo ba alam na kanina pa ako nagugutom? May binili lang naman ako sa tindahan, darling. Halika nga dito. Punta tayo doon at magwalis ka muna. Tingnan mo, ang daming kalat, oh. Dahan-dahan naman, masakit, darling. Kala mo, kanina pa ako naghihintay sa'yo dito. Oh, ito yung walis. Magwalis ka. Kanina pa ako pagod na pagod dito, kalilinis ng bahay. Ayusin mo nga yung pagwawalis. Paano ba ang tamang pagbawalis, darling? Magwawalis ka lang, di mo pa alam? Hindi ko nga alam eh. Ay, nako. Ako na nga lang dyan at magluto ka na lang doon. Ako na magtutuloy ng ginagawa mo. Hindi ka naman marunong magwalis. Oo, ikaw na, darling. Galit ka? Hindi, darling. Darling, wala na pala tayong bigas. O ano ngayon? Ako pa bibili? Dumiskarte ka naman para may silbi ka dito sa bahay. Yun na nga ang sinasabi ko, darling. Pupunta ka na? May pambili ka ba? Didiskarte nga ako, darling. Okay. Anong klaseng diskarte ang gagawin mo? Uutang, darling. Yun ang ginagawa ng tao ngayon. Ganun ba yon? Ba't ngayon mo lang sinabi? Hindi ka kasi nagtatanong eh. Nagmamagaling ka kasi. Sige, diyan ka na. Hay, Berto! Lalong pumuputi yung buhok ko sa'yo. Paano na to? Wala kaming may sasaing. Lagot na naman ako sa darling ko nito.
Darling, may sasabihin ako sa'yo. Alam ko na, hindi ka pinautangan, no? Dahil wala kang dalang bigas. Hindi ako kilala, darling, kaya hindi ako pinautang. Paano na tayo ngayon? Ayan, nagmamagaling ka kasi. Nakikita mo yung palay natin yon? Sige, puntahan mo, bayuhin mo, para may makain tayo. Hindi pa pwedeng bayuhin yan, darling. Ano kaya kung ikaw na lang bayuhin ko? Gusto mo ipalo ko sa'yo itong walis? Puro ka kalokohan. Sige, magbayo ka na doon. Nagbabaka sakali lang naman ako, darling. Baka makalusot. Sulutin ko yung mata mo eh. Sige na nga, pumunta ka na nga doon. Sige na, darling, pupunta na ako. Ang sabi. She loves me not. She loves me. Ang sarap bayuin sana si darling ko. Tanghaling tapad. She loves me. She loves me not. She loves me. She loves me not. She loves me. Darling. Yes, darling. Sige pa, darling. Yes. Ay, nako. Nagsasalita na naman mag-isa. Ano ba yan? Sa tingin niyo mga idol, pwede na ba tong bayuhin?